Video mama. Pwede po pa, bukas na lang po. All I need is you more every day. Oh, wow. You save my heart from being broken. Happy birthday, You gave me away. I'm thankful for the May idea po kayo kung kanino galing? Sino ay taga sa Relate for Rizal. Magpapakilala po muna kami. Kami po ang Rainbow Surprise Ideas. Kami po yung pinontak ng anak nyo, si Ma'am Grace. Para ihatid po yung surprise ako para sa inyo. Awa sa nangitan ah! Ano siya sangit? I-message po si Ma'am Grace para sa inyo. Apin nakasikig ka gamin tay. Iti ay aten may unay nga naganak ni Kai and Ay, Nai. ini agala. Muna ti amin, kablawan mi ng party na kagsak a pinagkasangay, sidungdungwen may nga ama. Happy blessed birthday, tatay. Kararagnikan apo nga sapay kuma, takanayan ka nga nasalunat, napigsa ken naragsak. Ken kang ronan ti amin, adupay kuma nga birthday you, tintay celebrate. Tay, dungdungwen, da kayo unay ken nanay. Ingatan nyo kumakanayon ti sarili yo, tapno kanayon mi makita, agita nagsasamit nga isem yo. No, tumautawag kami kanyayo. Tay, sapay kumata na paragsagda ka manen, to'y inaramit mi nga kakapsat nga pang sorpresa ati aldaw nga inted manen, niya po kanyam. Thank you, God. Inaramid mi ato'y tay ay atenda kayo unay ken nanay. Ato'y lang, ti amo mi tapno may paabot mi kanyayo, ti ayat mi nga aglap na po sana. Tay, nay, thank you, amin. Thank you, amin. We never ask more. Ti kinaanas yo ken adu, nga rigat ken sakripisyo yo, nga nagpadakkel kanyami. Now it's time nga agsubalit kami kadagiti nga sakripisyo yo, tay kanay. We know this not enough, but we promise to make you happy always. Take care and cherish you forever. Happy birthday din sa mga kapatid namin na same this month. We love you always. God bless you. May gusto po kayo sabihin kay Ma'am Grace po. Sakayo lang. Anak, maraming salamat sa mga surprise na pinadalayo ngayon. Galak na galak kami. Masayang masaya. Pero walang iyakan. Sige, diretso. Hayaan mo yung luha. Hindi namin parang hindi namin matanggap anak ko yung binigay sa amin ng mga surprise. Sana ingatan nyo yung mga sarili at sana narating din ang araw na maabot nyo din ang aming edad at magkakasama-sama pa tayo ng matagal na panahon para
Babanding-banding tayo pagdating niyo at Mango ka at makapag-relax kayo at makapagbigayan tayo ng masayang pamilya, anak ko. Thank you sa lahat. Sana ingatan niyo ang iyong sarili. God bless you, Grace, anak ko. Thank you sa blessing. Thank you sa lahat, lalong-lalo na kayo. Thank you, lalong-lalo na sa mga nagpahatid na ko dito sa bahay mismo. Thank you, maraming salamat. Tayo ikaw po. May sasabihin ka po kay Grace. Thank you, kamusta ni Jene, oh. Kay Michael. Kay Saraya po. that I'm thankful every day for the gift. Ooh, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, ooh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, ooh. Happy birthday to you. Mama, ngayon natatanda ka ni... Tiksa. Sa ano ka kantaman ng katuin na may saway. Amen. Yay! Hallelujah! Sapay lang ko mga po. Kapay titiksa na nga. Todo kayo dalawa. Second. Picture lang tuloy. Someone, and baby, I found you. And all I want is to hold you forever. And all I need is you more every day. You saved my heart from being broken apart. You gave your love away, and I'm thankful every day for the gift. Watching as you softly sleep, what I'd give if I could keep just this moment. If only time stood still, but the